Yan mga boss, 1,100 na jet ski. Papantaran ko dyan. Mayroon siyang engine misfire. Start lang tayo. Engine misfire siya dito guys, sa injector hindi gumagana. Yan. Dati dalawa yan guys, ngayon isa na lang. Ang problema niyan guys, wala dito sa injector dahil nilinisan na natin yan. Ang problema niya nandito sa kanyang engine control unit. Pwede rin nandito sa mga connector na ito. Pero titingnan natin. Dahil meron siyang engine misfire, alisin natin to. Susundan natin ang wire na yun guys, papunta dito. Kasi gumana na dati. Gumana na yun dati. Sige, may ano pa yan, may dumi pa yan. Saan mo nakuha yung ano? Dito ano? Oo. Sige. Yan guys, ang mga pinakasakit ng jet ski. Dahil mga watercraft sila or marine. Nandito yan guys, sa mga ganyang connector ng injectors, ganito. Tapos yung mga check engine niya, ganyan. Tapos dito sa kanyang ECU, tingnan nyo ito, ano, connector ng injector guys. Yan ang mga sakit ng jet ski. Yung mga check engine, engine misfire, ganyan. Kapag hindi naman guys umaandar or walang kuryente, titingnan nyo rin ito. Yan. Ayan. Kapag may reading dyan, tapos wala pa rin kuryente, dito ka naman sa throttle position sensor, TPS. Ayan. Kapag yan naman ay open or marumi ang loob, hindi rin lalabas ang kuryente niyan guys. Ayan. Kapag okay sila, yung dalawa na yan, kapag okay, sundan mo ang wirings papunta dito sa kanyang control unit. Pag okay ang wirings, yung engine control unit na yan guys, or di kaya naman itong kill switch, yan, yung kill switch na yan yung may problema, nandito rin yan guys sa unahan, yung kill switch nya. Ito yung kill switch, ito yung starter. Yan ang mga titingnan nyo kapag walang kuryente ang ignition coil. Ganyan. Ngayon ito, patitinuin natin ang kanyang engine misfire. Ito guys, na ginagamit ko sa ABS lang ito. Kinuha ko sa ABS ng nakalimutan mo, ng sasakyan ko. Tapos nilagyan ko ng lead. Pwede mo itong itesting sa ignition coil at pwede mo rin itong gamitin dyan sa injectors para malaman mo kung meron siyang pulser. Tatapat mo lang yan dyan. Pag nag-flashing yan, meron yan. Kapag hindi, wala. Yan guys, nakikita nyo yan. Yan, wire ng injectors. Yang red yellow supply yan, positive yan. Ito namang red violet ay ano yan, pulser, injector pulser. Nakita nyo to? Ayan, ayan guys ang mga dahilan kung bakit may mga check engine ng jet ski hindi umaandar or walang gasolina. Ganyan. Ayan ang mga chichikapin nyo. Marami tayong jet ski. Nakapila. Mga galing sa malayong lugar. Ito nga pala mga boss, subukan na natin.
nakuha natin dito sa socket na ito guys. Nilinisan natin yung mga asin-asin. Ayan. Nandyan ang sakit niya. Yan guys, nagalitan lang natin video. Maraming salamat guys sa panonood. Bye bye. Mamaya tapos na yan. Ibigay na natin sa may-ari.